sa punto pong ito, alamin natin ang mga karagdagang detalye at ang pinakahuling balita tungkol sa galaw at kilos ng bagyong Maring. Kasama natin ang weather forecaster ng PAGASA ngayong gabi na si Loredyn de la Cruz. Magandang gabi sa iyo, Loredyn. Magandang gabi din sa iyo, Sir Mike, at sa lahat pa po ng ating mga kababayan. Okay, update po muna sa lagay ng ating panahon ngayong gabi. Dito po specifically kay Bagyong Maring. Kanina nga po ay huling namatayan ito sa vicinity ng Bacolor, Pampanga. At kung hindi po magbago ang takbo ng direksyon at takbo at bilis ng direksyon, takbo po nito at bilis po ng takbo nitong si Bagyong Maring, ay inasahan po natin that tonight ay mag-exit na po ito ng ating landmass via Zambales, Bataan area. Taglay pa rin ito ang lakas ng hangin umaabot sa 60 kilometers per hour near the center at pagbugso po ng hangin umaabot pa sa 100 kilometers per hour. At kaugnay nga po rito, katulad na nga po ng nabanggit kanina ni Ms. Vicky, nakataas pa rin ang ating tropical cyclone warning signals sa Metro Manila, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, Northern Quezon, including Polillo Island, Southern Aurora, Bulacan, Pampanga, Nueva Ecija, Tarlac, Zambales, Bataan, at maging sa Pangasinan. Loredyn, hindi kalakasan ng hangin ano, nitong si Maring, ano? Malayong-malayo sa pagiging super typhoon nito, pero maraming dalang ulan, Loredyn, maraming nabulaga yes, sa bigat ng ulan. Yes po, Loredyn? Exactly. Apo, actually Sir Mike, at this is also an opportunity para po malinaw po para sa kaalaman po ng general public, kahit na tropical depression lamang, kasi ang tropical depression dito yung pinakamababang kategory po ng bagyo natin na kinukonsider dito. Hindi po ibig sabihin na tropical depression lamang ay hindi siya pwedeng makapag-generate ng malalakas na pagulan or makakapal na convective clouds na maaaring makapagbigay ng malakas na pagbuhos ng pagulan. Kung mapapansin po natin sa ating in-issue na severe weather bulletin kahapon, ay nakasaad po doon na ina-expect po natin ang moderate to heavy rainfall amount within the diameter of the tropical depression. Specifically po, ito si Tropical Depression Maring. Buti nabanggit mo yan. So, kahapon pa ng hapon o kagabi pa, naglabas na kayo ng babala na magkakaroon ng maraming pagulan dala nitong Maring. Tama ba yun, Loredyn? Tama po yan, Sir Mike. Opo, aside po from sa severe bulletin na nakasaad po doon ng statement na moderate to heavy rainfall amount, aside po doon ay nag-i-issue pa rin po tayo ng mga rainfall warnings, heavy rainfall warnings sa iba't ibang lugar po dito sa Pilipinas. Specifically po doon sa mga areas kung saan ay naapektuhan or inaasahan po nating maapektuhan itong si Tropical Depression. Okay, posible ba na itong si Maring at saka yung isa pang bagyo, yung Lani, at magkaroon ng tinatawag na interaction. Magkahatakan sila, ika nga. May posibilidad ba na ganun kayo nakikita dyan sa PAGASA? Sa ngayon po ay maliit naman ang chance na magkaroon ng interaction o din tinatawag natin binary interaction itong si Bagyong Lani at si Bagyong Maring. So sa ngayon, yun naman ang gundo sa ngayon kasi medyo mahirap po pa nagkaroon sila ng interaction. Okay, Loredyn, kahit napapalayo na yung Maring, sabi mo mga bukas na papalayo na yan, papalabas na hanggang sa makalawa, yan ba ay magpapaiting pa ng habagat at magpapatuloy pa ba ang buhos ng ulan, lalo na sa mga lugar tulad dito sa Metro Manila, Loredyn? Yes po, salamat po sa question na yan kasi importante pong malaman ng ating mga kababayan na kahit nakalabas na po ito sa Philippine landmass ay maaari pa rin pong makapagdulot ng pagulan yung enhanced na habagat at yung southwest monsoon na nai-enhance nga po nitong si Bagyong Maring. So specifically po dito sa western section of Luzon including Metro Manila. So kasama na po dyan yung Palawan at Mindoro. At posible rin kahit na sa kanlurang Kabisayaan maaari maging maulap pa rin doon na may light to moderate rain. So patuloy natin prepare ang ating mga kababayan at patuloy natin ina-advise na maging alerto, lalong-lalo na yung nasa low-lying areas at yung hanggang ngayon ay baha pa rin or lubog pa rin po sa baha dahil hindi po talaga, hindi ganun kadali ang ganong sitwasyon. Kaya kahit anong chino niya dyan sa PAGASA na wala na itong Bagyong Maring sa ating Philippine Area of Responsibility, kailangan pa rin natin maging I am ready. Maraming salamat, Loredyn de la Cruz, weather forecaster ng PAGASA. Apa.